Hello everyone, this is Marley Tudungog. Today I'm going to show you how to install or how to set up a WordPress for your new domain. So meron akong example dito. Kakabili ko lang na domain. Install natin. Our goal is to install this WordPress dito sa bago kong domain. First, kailangan natin mag-login sa GoDaddy. So dito ko kasi binili ang hosting ko at domain. Mag-login muna tayo, sign in. Then so under ng web hosting, click manage. Then click cPanel admin. Okay. Then hanapin natin ang WordPress under ng web applications. Napakadali lang mag-install ng WordPress. Install this application. So iwan natin yung directory. Okay. Nagawa tayo ng username. So yan. So let's say ang ating website is about photography. So website. So sample lang natin yan. Then click install. Okay, na-install na. So initially meron siyang default na domain na website or template once na na-install mo yung WordPress. So tingnan natin, i-refresh natin ito. Ayun. Ito na ngayon yung default na template ng WordPress. So ibig sabihin, pag nakita mo to, na-install mo na yung website mo. Yung WordPress. Okay. Ngayon, babaguhin natin ng design based sa ating need. Ang kailangan natin ay photography na template. So, paano natin yan babaguhin? So, i-click mo to. Once na-install yan, i-click mo to. Yung may WP admin. Okay. So, mas maganda wag na nating gamitin tong wizard. So click mo lang yung no thanks. Doon tayo sa mismong WordPress mamimili ng design. Dismiss na yan. So under ng appearance, punta tayo ng themes. So dito tayo makapamili ng design. Add new. Then since ang ating website ay photography, so search natin photography. Okay. So maraming mga choices dito. So even hindi naman photography mismo yung pinaka pangalan, pero depende sa kung halimbawa fit naman sa need mo, okay lang. So, hindi naman ibig sabihin dapat photography rin yung nakalagay na text or title. So, depende yun. Depende naman kasi sa mga photos na ilalagay mo.
So, para ito, try natin to. Let's preview muna. Yan. So, ito na lang muna ang piliin natin. Click install. Actually, we are almost done. After na ma-install, activate. Yan. So, under ng Apira themes, makikita mo yung list ng mga naka-install na themes sa'yo. Ngayon, ano yung active? Ito. Pag may nakita ka dyang active, yan yung active. Ibig sabihin, makikita mo na ngayon dito yan sa iyong domain. Ayan. So, na-install na ang WordPress. So, ganun lang kadali mag-install ng WordPress sa iyong domain.